Tagalog. Tara, ang kamera. Ari, ka ulit. Ayos. Enemy spotted. Hi guys! Welcome back to my vlog. So for today's video, gagawa kami ng isang challenge. Isa na namang challenge. So, ang gagawin namin ay try not to laugh challenge. Okay, sisimulan na natin. Sisimulan natin. Malang pink. 2 hours later.
2 hours later. Ulitin namin yung challenge, guys. So, ako yung unang mauna. Why mo? Ikaw na. Ang talo ba ko?